Kikita kaya? Kikita. May tao. Yan, may garab shout out sa 1 million in my house. Yan. Rudy Kim, yes, yun na, hello, jacket, sabi niya. Rudy Kim, okay, sige, jacketan kita, jacketan. Salamat sa pagpasyal kay host. Wait lang, Kapgail. Sige, jacketan kita. Jacketan ko kayong dalawa, wait lang. Ano? Ayan, 2 million na in my house. Kaka-start lang, 1 minute pa lang. Medyo mahina lang signal ko eh. Sige, jaketan kita, Rudy Kim. Ayan, may jacket ka na, Rudy Kim. Medyo mahina lang kasi signal ko. Ayan, patamsak naman kay host. Ayan, may jacket ka na, no, Gabgail TV or Hell TV. Ayan, 4 million na tayo, 4 million na. Ayan, salamat sa pagbisita nyo kay host. Ayan, si Rudy Kim nagbaba ng bahay. Loading ako. Help me get 1,000 banana, please. Sino ba to si ano? Rudy Kim. Naglo-loading. Oh, Rudy Kim, you're ano, road to 1K. Rudy Kim. Here at your house, Rudy Kim. Please stay, Rudy Kim, to get your ano, to get you 100. Ay, 1,000 banana, but I try. Then tamsak. My signal is so very poor. Brown out dito eh, brown out. Yeah, signal ko.
What a signal is. Nasa Gabgay, nagbaba ng bahay sa Hill TV. Yan, Rudy Kim. I'm here again. Rudy Kim, are you there? Watching you, Rudy Kim. 978, road to 1K. I love us true. Mahina signal ko talaga. Binayin nga, Rudy Kim. Pabalik na ako. Dan Toyo, Rudy Kim. Rudy Kim, oh. Rudy Kim, please connect to Gabgail TV. He connect you already. Yan ang signal ko, pare. My signal is very poor. Loading din ako. Oo nga, ang hirap kaya ng ngayon. Hirap ng signal ngayon. Loading ako, loading na loading. Ayan, welcome. 3 million in my house. Patamsak naman kayo, host, kung hindi pa kayo nakatamsak. Dal ko. Ito ba ito? Dan Tamsak. Salamat Gabgail TV. Pagal signal natin. $2 million in my house.
Grabing signal, ang hina. Wala pa tayong mga bisita. Dalag kasi. Harap nga't ano. Kulang tayo ng ano ngayon bisita. Baka nananghalian pa. Loading.
Loading. Yeah, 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 yeah. Alipin ako. Ang hirap talaga ng Willie, Miguel Love, shoutout sa'yo. Good day, host. Bayuda, baka naman pangpain lang ni Lolo. Jakitan kita, magbaba ka ng bahay mo. Jakitan kita. Wait lang. La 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 la. Lang jakitan kita, ano? Willie TV. Nakasimula ko lang eh. Kaso gluluting. Eh, may jacket ka na. Sige, puntahan kita, puntahan. Narito ako, nalagi na mapatid. Ito yung bahay mo, Willie TV, oh. Loading. Ayan, tapos na.
Loading naman kasi walang ano. Signal ko. Sige ano, Boss Willie, ano. Ako na lang muna magsukli sa'yo na si Gabriel, ano, loading eh. Mahina din signal niya para daw sa kanila eh. Kaibigan ko yan. Si ano, Gabriel, si Hill TV. Puntahan kita, ano, Willie ulit. Pangalawang tusok sa'yo. Siglit lang. Kahit ako loading din kasi. Dito ulit ako sa bahay mo. Pangalawa. Ayan, pangalawang dikit sa'yo. Hirap ng signal. O doon, ano, Minimeria vlog host. Shout out po. Ayan, shout out sa'yo. Miguel Love, shout out sa'yo. O doon. Sige, bigyan kita ng ano, jacket. Ayan, 3 million in my house. Baka jacket. Boss, pa jacket po. Sige, jacketan kita. Wait lang. Ayan, may jacket ka na, ano? Udon, Demerial. GR vlog. Shout out sa 2 million in my house loading. Rudy Kim full pack connect. Please connect to my connect my channel. Sabi ni Willie, ano, Rudy Kim.
Sana si Rudy Kim. Naku, Boss Willie, si Rudy Kim. Ano yan? Ah, ano yan, ibang lahi. Wala na ata, umalis na ata siya eh. Pumasok siya kanina kasi mula ko lang eh. Kahit ako, naiinis na ako sa hinap ng signal. Ipin kita, Willie, ipin kita. Wala, mali na pin ko. Ngayon lang to eh. Gabi hindi naman eh. Mamaya pala sa mag-open yung kuryente. Pawala-wala. Pawala-wala talaga yung signal ko. Yeah. Ilang ating baka may bisita na dumating. Oo, sige, salamat. Pawala-wala kasi eh. Pag may dumating, lablabin mo na lang kagad. Dikit ko na lang sa'yo yung mga ibang alagad ko pa pag di pa nakatikit sa'yo, Boss Willie. Balim ba dito? Ito. Uy, nakadikit na pala din sa'yo eh. Hindi na ako nagbabaka sa mga kasi wala kang video nila pag channel mo lang. Loading. Loading nga eh.
True. Nakaka-YouTube pa ba tong ano mo si mangungulit na na ba si Kayla? Salamat sa pagdalaw mo, Kayla. Present ka na naman kay host. Dito na naman si Madam Kayla. Mangungulit. Mahina lang kasi signal ko ano, Kayla? Sobrang hina. Wow, magpasaway naman singilin ko mga nagbudulos. Singilin mo kung pupunta pa yun dito, nagbudulos sila eh. Baka iniisip nila ano, baka binabinaabangan mo sa kanto. Kaya baka hindi pupunta yung nagbudol sa'yo. Tinakot mo kasi kagabi eh. Naabangan mo sa kanto eh, kaya hindi yan pupunta ngayon. Loading si host. Baka mag-1 hour lang ako ngayon ta ano. Loading. Sobrang loading. Hindi ako makakonik. Sayang yung puyat host. Joke lang yan. Sa kanila yun. May gana. Andun din na ba? Balik ka na lang ano, kailangan mamayang gabi ulit. Mag-start ulit ako mga alas 7 or alas 7 siguro ako mag-start mamaya. 7 p.m. Mahina kasi signal ko ngayon. Brownout dito pa. Sa amin. Mga alas 6 pa daw mag-open yung ilaw. Umalis nga si ano kanina si Hill TV at saka si ano. Umalis din sila kasi sobrang load na ako. Mahina yung signal ko. Naintindihan ko man. Nag-loading talaga ako eh. Sobrang hina ng net ko kanina. Hanggang ngayon. Oo, loading. Isang ano ko. Papalit-palit na ako ng net. Ganun pa rin. Isakto ko lang to siguro ano, 1 hour. Wala, sobrang hina ng signal ko eh. Loading talaga. Tawag din kasi sa anak
ko, grabe loading. Ay, bayad lang ng mahal sa wifi tapos serbisyo walang kwenta. Ay, hala, oo, sobra talaga. Oo nga, kahit ako kahit si ano, Hill TV kanina, pati rin siya daw, naglo-loading din siya. Si Gabgail kanina, dito siya, loading na loading din siya eh. Pares kasi kami magkalapit lang kasi kami ng bayan eh. Wala rin sa kanilang ilaw, ngayon wala rin kasaming ilaw. Alas 6 pa. Kaya mag-ano na lang ulit ako mamaya alas 7 pag may ilaw na, alas 6 pa kasi magkakailaw eh. Mahirap lang ito, nakadita lang kasi ako eh. Brown out kasi dito. Nangisda ka pa ba sa iba kagabi, Kayla? Wala, sobrang loading. Oo nga. Oo, end ko na ito to. Sobrang ano, hina ng signal ko ngayon. Tuloy ko na lang ito mamayang ano, mga alas 7. Balik ka na lang mamaya alas 7 ano, Kayla. Siguro wala na, host, tulog na ako. Ay, oo, di ka na pala nang isda kagabi. Sige ano, Kayla, i-end ko na ito to, i-end ko na. Kasi ano, sobrang hina talaga ng signal ko rin. Salamat, balik ka na lang mamaya ah. Baka marami mga bisita tayo din mamaya. Oo, salamat Kayla, salamat. Ay, mamaya na lang ulit, alas 7 siguro. Udon Dimitrial, shout out sa'yo, Miga Miga Love, shower out. Ano, i-end ko na to kasi mahina talaga yung signal ko. Balik ka na lang ano, mamaya alas 7. Mamayang gabi, alas 7. Brown out kasi dito sa amin, nakadita lang din ako. Yung nakuha ko sa'yo, host, nilulo ngayon. Nabawas, sige, host, ingat, balik ako mamaya. Ganun talaga, masanay na tayo. Kahit nga ako, hindi dumaangat yung bahay ko kasi laging minumukbang ni Lolo. Wala, hindi maiwasan. Kaya magsipag lang na ano, mangisda. Nakapangisda ka ng 50 sa isang ano mo, bawas ng 30, mangisda ka ulit. Ganun lang. Kaya ano, doon, balik na lang kayo mamaya alas 7. Kakain na lang din ako. Kakain ko na lang yung hina ng signal ko. Gutom na rin, mi. Oo, sayang dito. End mo na. Oo. Sige, bye-bye, bye-bye. Bye. Ano ko na, end ko na. 50 seconds. Ay, 10 seconds. 6, 7, 9, 10. Bye-bye.